Hi guys, my name is Sana. Welcome sa aking channel. So for today's recipe, magluluto tayo ng crispy bulaklak ng kalabasa. Sigurado akong hindi lang ito magugustuhan ng matatanda. Magugustuhan din to ng mga bata. Pwede natin siyang ulamin, pwede rin siyang pangmerienda. Masarap na at sigurado akong masustansya pa. So ano pang hinihintay natin? Simulan na natin magluto. Tara! Okay, so kukuha muna tayo ng bulaklak ng kalabasa sa backyard. Ito kasi yung ating pinaka main ingredient. Ito ang ating mga ingredients. Ito naman ang ating mga ingredients para sa dipping sauce. Sa ating sauce, gumamit lang ako ng Filipino style sweet ketchup at mayonnaise, pero optional lang to. Depende sa inyo kung anong sauce ang gagawin nyo. Ilalagay lang natin yung ketchup sa mayonnaise. At pagkakaluin lang natin to. Habang ginagawa natin ang ating mixture, papainitin na natin ang ating mantika. So, unang natin gagawin ay lalagay muna natin yung mga ating dry ingredients. Unahin natin yung flour, ating cornstarch, lagay na rin natin yung paminta, yung asin, at ilalagay na rin natin yung ating itlog. Lalagay na rin natin ng ating tubig. Tansyahin muna natin ang paglagay ng tubig. So, yung ating mga ingredients, depende sa inyo yung kung gaano karami ang gusto nyong ilagay. Para kasi sa akin, gusto ko yung medyo spicy, kaya dinamihan ko yung paminta. Okay na ang ating mixture. Okay guys, naglagay lang ako ng gloves para masiguro natin na na-coated natin yung buong bulaklak. So, ididip lang natin yung bulaklak. Para hindi ma-overcook ang ating bulaklak, siguraduhin lang natin na naka-medium heat ang ating apoy. So, uulitin lang natin yung ginawa natin.
Ayan, luto ng ating crispy bulaklak ng kalabasa. So kukuha lang tayo ng malinis na plato at lalagyan natin ito ng paper towel para ma-absorb pa nito yung ating excess oil. So, uulitin lang din natin yung proseso na ginawa natin kanina.